Eto mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Cagraray. Eto mga lods, yung barangay hall po nila. Pupuntahan po natin yung isa sa pinakamagandang view daw po dito. Ayun mga lods, parang nandun po yung mga guards quarter ng mga nagbabantay po rito sa Mississippi Bay. Eto ang dinadaanan po natin, sementado pero medyo sira na po yung kalsada. Pero ang kagandahan po rito mga lods, napakaganda po ng view po rito ng mga puno. At dahil mga kaibigan, malapit sa dagat tapos napakaraming puno, talagang malamig po yung temperatura. Eto mga lods mga kaibigan, kung bago lang po kayo, katulad po sa akin ngayon, parang medyo naninibago tayo sa kalsada kasi nga po di po natin alam kung okay po rito. Ngayon lang po kasi ako nakapunta rito, tapos ngayon lang po ako tinuro nung may nakausap po ko doon sa may Cagraray Eco Park, na sinabi po niya na maganda raw po yung view po rito ng dagat tapos ng puno. Tapos di ko po alam mga lods mga kaibigan kung pwede pag swimmingan, pero mukhang hindi pa naman ito private property mga kaibigan, kasi parang nakita ko sa baba marami rin po mga bahay doon. Eto mga lods, medyo pasiko, mag-ingat po kayo rito. Pupuntahan po natin yung sikreto dito, na hindi ko alam kung sikreto kasi mukhang ilan pa lamang po yung nakakaalam, pero mukhang maganda raw po doon at mukhang maganda po yung lugar na pwedeng pag swimmingan. Hindi po siya masyadong crowded. Eto mga lods, pababa na po tayo, pero napakasulit at maganda po yung daan din. Hindi po masyadong sira yung kalsada at sementado po ito. Ayun mga kaibigan, nakikita ko na yung napakagandang dagat, napaka-blue na dagat. Tapos eto, pababa na po tayo. Dito mga kaibigan, medyo maluwag na yung kalsada. Ayan, medyo maluwag na konti. Wow, grabe mga lods. Tingnan nyo naman, talagang sulit. Napakaganda nga po rito. Tunay nga, mabuti nalaman ko po ito at tinuro po sa akin ng lokal puro na napagtanungan ko. Grabe, siya po nagturo sa akin ito mga lods. Parang may pier pa dun sa unahan. Shout out po sa imo Manoy, kung di ko po nahapot ang pangaran mo, mabalos po sa imo. Grabe, kung di po dahil sa'yo, hindi ko po mapupuntahan to. Kasi mukhang ilan pa lamang po yung mga nakakapunta po rito, mga nakakaalam nito. Siguro yung mga taga rito lang din. Tapos kung magtanong-tanong, baka pwede na po itong makita ninyo. Ito mga lods, kapag pupunta po kayo rito sa may Cagraray Eco Park, sa gilid lamang po ito ng barangay hall po nila yung daanan. Ito po yun yung makikita. Grabe, napakaganda, napakasul na dagat mga lods. Napakapayapa pa ng dagat, napakalinis mga lods mga kaibigan ng dagat po rito. Talagang siguradong mag-enjoy kayo rito mag-swimming. Pero mga kaibigan, di ko po sure talaga kung pwede po rito mag-swimming, pero baka pwede naman. Wala po kasi tayo talaga mapagtanungan po rito. Pero eto mga kaibigan, mga lods, kung inyo pong nakikita, napakasulit at napakaganda po rito. Ayan ganda ng dagat Eto mga kaibigan, kung nagtitipid po kayo, dito yung pinakamaganda na pumunta. Kasi alam naman po natin, ang Miss Ibis, isa po yan sa pinakamahal at pinaka-luxurious na resort dito po yan sa atin sa Pilipinas. Mga mayayaman lang po talaga yung nakakapunta dyan, o yung may pera. Pero sa katulad po natin, maghanap lamang po tayo ng medyo mura na pero maganda at kayang-kaya po ng ating bulsa. Yun lamang po mga lods mga kaibigan, mabalos po sa Indo. Maraming salamat sa panonood. God bless po, ingat po kayo palagi.